Tingnan mo yung isa, guys. Nanonood ng TV, umiiyak. Ang pinanood niya, guys, ito. Maalala mo. And then, kailangan ng atipara kasi hindi na siya makikita. Tingnan mo yung mukha, guys. Si Dada! Good morning, guys. So, ayan. Grabe, kanina pa to. Ay, kahapon pa to. Ayan siya, guys. Oh, 44% pa lang siya. 44, ano pa lang siya. Nakakainis kayo, bro, ha? So, ayan, guys. Walang pasok ngayon. Today is March 16. Walang pasok sila daddy ngayon. And every Monday, wala silang pasok. And, kanina pa kami nagising, guys. Nagpapawis na rin ako kasi naglinis ako kanina. And magluluto na rin ako kasi nasa palengke ngayon si daddy. Nagpabili ako ng mga wala dito and mga gulay for para din bukas. So, yan lang. Today is wala tayong gagawin. Dito lang tayo sa, as usual pa rin na nandito tayo sa bahay kasi kasama natin si daddy ngayon. And, okay, guys, nandito na si daddy. Yan, niluluto niya yung hotdog. Hi, daddy. Good morning. Hi! Good morning, guys! Tapos, ito, yung ulam namin ngayon. Corn beef, tsaka yung hasa-hasa. Tapos, ito si dada. Kagising niya lang, ayan. Binilan siya ni daddy niya ng chowking. Say hi! Kain ikaw? Sige, nakain ka. Ito yung binili ni daddy kanina, guys. Pabili lang ako ng sibuyas, bawang, sili, okra kasi magpapakbet ako. Tsaka yung Shanghai ng baby ko. Ito, konting repolyo. Lagyan ko siya ng vegetable. Ito, toge. So, ayan lang. Ito yung wrapper. Nagluluto na ako ng merienda. Okay, guys. Nagluluto ako ng lumpiang toge. Maingay si dada. Sensya na. Diyan kasi si daddy. Luluto ako ng merienda namin. Gumagalaw siya. Yan, lumpiang toge. Gigisa lang naman to. Hindi ginalak na natin. Timplahan ko lang. Ayan mo siya. Then ito yung topper. Ayan. Ayan. Maganda yan, Daddy. Nagawa ko, guys, and ito pa. Okay, ito na lahat yung nagawa ko. Bali, i-ano na natin siya, guys. Piprito na natin kasi gutom na yung mag-ama ko. Ayan, bali ang gagamitin ko is yung aking Claro palm oil. Yung tama lang. Ayan, okay na yan. Yan. Gamit ako nito.
Ayan, pasensya na medyo maingay yung mag-ama ko. Ilalagay ko na dito, guys. Dapat yung ano nyo is yung may butas dito para anuhan ng oil. Ayan. Naglalaro sila. Ikaw lang. Sarap. Nagawa ko ng masarap na sausawan yan. Si favorite din ko ni Daddy, tsaka si Dada. Ikaw lang. Hindi na napigilan ni Daddy, kumuha na siya. Oo, maulo pa. Ayan, ito na siya, kumuha na si Daddy. Tsaka si Dada, hindi na napigilan. So, ayan na siya. So, ito na siya, guys. Gumawa lang ako ng sausawan. Gawin nyo to, guys. Paminta. Nilagay ko lang to ng paminta, sugar, konti, salt, and ito, maghiwala kayo ng sibuyas. So, ayan na siya. Yummers. Ayan na siya, nasimot na. Wala na. Daddy, nagutom. Dito lang kasi kami sa bahay, bawal lumabas. Check ka na, baby. Ikaw, Daddy. Busog na. Salamat, Mama. Salamat. So, namili rin si Daddy ng guys, ng mga prutas. Bali, nawalan kasi naubusan ng saging, ngayon lang mangga, orange, peras, tsaka apple lang yung nakuha niya. Bili niya. Yung namin guys, pang tanghal, pang gabihan. Kaya nanonood kami ng data. Kung wala naman talagang importante, mas maganda. Malapandin nyo ba yung pamilya? Kung magla-lockdown na talaga. So, ayan. Lang ako pakbet. Nilagyan ko lang siya ng sabaw konti. Kasi para sa baby ko kay Dada. Yummers, gulay-gulay. So, hello guys. So, good evening po sa lahat. So, nandito po yung mami ko. Nagluluto po siya guys. Ang niluto niya, pakbet. Nilagyan ko lang siya konti. Kasi pag sinabi daw nila, pag nagluluto ka ng pakbet at kumain ka ng pakbet, so ito yan. Ibig sabihin pala pag kong asawa, so walang higit pa sa asawa ko. Masipag, maalaga, maunawain, hindi istrikta, hindi masungit. Lahat guys, sa kanya na lahat. Kaya wala na akong ibang hahanapin kundi katangian na asawa ko. Nandito na lang. Totoo yun guys, kasi lahat ng asawa natin, biyaya ng Panginoon yan at bigay ng Panginoon kaya mahalin natin. So, nga ito po guys ngayon sa bahay kasi wala kaming pasok ngayon kasi yun nga, kailangan sa mga lahat ng mga sa labas ngayon, so mag-iingat kayo. So hindi na biro yung sitwasyon natin ngayon sa Pilipinas at dito sa Maynila, na maiwasan magkasakit, iwasan na kaubo, iwasan natin lahat, kailangan malinis sa buong bahay. So mag-e-end ako ngayon kasi sobrang pagod namin guys. So yun nga, ako naglalaba kanina. So kahit walang pasok, dala pa rin yung mga gawaing bahay na ginagawa ng asawa ko. Naglaba ako, nagluto, nagpakain ng anak ko, naguhugas ng pinggan, lahat ng ginagawa ko para lang makapagpahinga yung asawa ko. So yun nga guys, so i-end ko na tong video na to. Don't forget to subscribe and share, like. Bye!